Ayun. Ayun, good morning guys. Happy New Year po sa inyo lahat yan. Pasensya na guys, medyo napaga yung live natin. Ayan. Happy New Year. Isang mapagpalang bagong taon po sa ating lahat. Happy New Year po. Yan, bigalaw shoutout sa lahat yan. Alam ko naka-live din si Ma'am Carmen, si Ma'am Scarlett. Bigalaw shoutout ulit sa inyo. Kuya Mon, bigalaw shoutout sa inyo. Happy New Year. Bigalaw shoutout ulit sa inyo dyan. Thank you so much for coming. Ayan, Kuya Mon. Mag-love shoutout sa'yo, Kuya Mon. Wala ka mang pasok. Ayan guys, di tayo nakapag-live kagabi kasi nga gabi na kami umuwi. Nag-celebrate po kami ng New Year. Ayan, Ma'am Carmen, mag-love shoutout sa'yo. Pasensya na, nag-live din ako para mamayang gabi din ako ka-live. Shoutout dyan kay Lods Manap, Lods Nelson, Team Maliw-Maliw. Maraming salamat sa'yo, Kuya Mon. Maraming salamat sa pag-edit ng ating cover photo. Ayan, maraming salamat sa iyo, Kuya Mon. Thank you so much. Ayan, oo nga. Miss nyo, okay din naman siya. Ayan, o. Ayan, Miguel, shoutout. Ayan, maraming salamat sa inyo. Shoutout dyan kay Lord Zaldi. Ayan, Los Francisco, Los James. Ayan, Los Manapdula, Ma'am Carmen, Ma'am Paisa, Ma'am Rupi, Ma'am Scarlett. Ayan guys, a blessed New Year 2020 po sa ating lahat. Ayan, samantalayin natin guys habang wala pa naman tayong trabaho para mamayang gabi mag-live din si Los James. DJ Jonel Sagayno Remix. Ayan guys, habang umaga po kanta natin. Marami tayong sipihan. Ayan, maraming salamat dyan sa iyo, Kuya Mon. Thank you so much. Ayan, shoutout dyan sa Mardination, Team Maliw-Maliw, Team Good Vibes. Ayun, sabi ni Kuya Mon, saang sulok man ng mundo, Happy New Year. Yun, Happy New Year po sa inyong lahat. Yun, Happy New Year dyan sa ating bansang Pilipinas. DJ Jonel Sagayno Remix. Ngayon guys, alam mo natin, puyat pa yung mga tao ngayon sa bansang Pilipinas kasi nga alam mo naman pag New Year, iinuman yung mga hindi mawala yung tagay-tagay. Ayun, ganun yung uso sa atin. Yung anak mga gabi, hindi na nakapag New Year. Sobrahan yata ng inom-inom. Ayan, Miguel, shoutout ulit sa inyo dyan, guys, sa mga naka-live ngayon. Ayan, sabay-sabay na natin. Ako na lang yung viewers nyo. Ayan, ako na lang mag-view. "25 years in my life, it's still..." Ayun, Ilongga Vlog, inanak Miguel, shoutout sa'yo. Maraming salamat sa pa-tamsak mo dyan. Ayun, blessed New Year po sa'yo. Maraming salamat sa pagdalaw. Thank you so much.
Ano ba naka-live? Ayan, dami naka-live ngayon. Oh. Wala ba akong harap? Silipin ko. 25 years in my life and still. Alam ko na-open yung harang ko eh. Trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man, or whatever that means. Into a crisis times when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head, and I am feeling a little peculiar. Into a winter morning, I step outside and I take a deep breath and I get real high and I think to the top of my lungs what's going on. And I say, yeah, yeah, yeah. I said, hey, what's going on? DJ Jonel Sagayno Remix. Maraming salamat sa pa-share dyan, inanak ilong. Happy New Year, Preloads. Ayan, Preloads, Happy New Year din po sa'yo. Ayan, Preloads, sinicheck ko pa. Baka hindi ko na-open yung harang ko na naman. Ayan. Baka hindi naka-open yung aking harang-harang. Iba't din. Baka hindi ko nga nabuksan, Preloads, pero alam ko nabuksan ko yung harang ko. Pero check ko lang ulit. Kaya mag-allow shoutout dyan sa 4 million viewers natin. Maraming salamat sa inyo. Happy New Year. Check ko muna, Preloads. Baka hindi ko nga na-open yun. Mahirap na pag medyo tumatanda na tayo. Nakakalimot na tayo mag-open. Ayan.
trying to get up that great big hill of hope for a destination. Oh yeah. I realize Ayan, kasi yes, ko lang yung harap ko. Hindi ko pa nabuksan. Ano ba yan? Balcon of Desert. Oo nga, alam ko bukas eh. DJ Jonah Sagayno Remix. My heart goes sha-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la in the sunshine. DJ Jonah Sagayno Remix. Sha-la-la in the evening. Ayan, di nga nakabukas, Preload. Ayaw ko lang buksan. Ayan. Excited. Excited yata kasi bagong taon. Ayan. Magandang shoutout sa'yo dyan, Preload. Maraming salamat. Ayan, shoutout sa Team Maliw-Maliw dyan. Hindi, Preload, hindi ko nabuksan. Yung nabuksan ko pala yung aking premiere. Ayan, may galaw shoutout ulit dyan. Happy New Year. In advance po. Kagabi hindi po tayo nagparamdam sa inyo guys kasi nga mayroon din kaming yung sa aming church. Mayroon po kaming New Year's nagsalo-salo din po kami kagabi. Kagabi na rin ako nakauwi. Dapat may live din po ako kagabi. Kaso kinancel ko na lang. Pasensya na kayo sa mga Team Mali-Mali. Nakadalaw sa live stream. Nagkakainan po kami kagabi. Ayun, kumain din ba kayo kagabi? Ayan, may galaw shoutout ulit dyan sa inyo. Ayun, naka-live din si Ma'am Carmen. Ayan, shoutout dyan sa bansang Pilipinas, mga pang-OFW. Lahat. Ayan, shoutout din sa aking pamilya dyan sa Pilipinas. May galaw shoutout ulit sa inyo. Shoutout sa Team Mali-Mali, Team Good Vibes, Martin Nation. May galaw shoutout. Maraming salamat. And guys, dapat na maaga akong mag-live na ngayon kasi wala naman akong pasok. Kasi umuulan, bawal pumasok kasi basa yung ating uniform. Oh. Kung gusto nyo umakyat sa taas guys, magsabi na kayo, gawaan ko yun ng hagdanan. DJ Jonah Sagayno Remix. Ayan, may galaw shoutout ulit dyan sa aking mga members dyan sa baba. Maraming salamat sa pagpa-member niyo sa mga super chat. Maraming salamat. Ayan, magtugtog nga. Ayan guys, habang wala pa naman tayong trabaho, mag-live na tayo para mamayang gabi hindi tayo makapag-live.
Yan, shoutout yun sa lahat ng mga team Mali-Mali, Prelods Nelson, Lods Manap, Lods James, Ma'am Rachel Maria, Ma'am Carmen, Ma'am Nelda, Ma'am Paisa, Ma'am Ruby, Ma'am Scarlett. Yan, Kuya Mon. Sa lahat ng mga team Mali-Mali, maraming salamat sa inyo. Yes. Just for tonight. Let the feeling running over the place. To make your way, enjoy yourself. Don't give up the pleasure of tonight. Don't be so worried, baby. Everything is gonna be great. Why don't you try to know it? You don't have to think to forget it all. We will secretly pleasure in the night. You and me, we fell together. We will secretly pleasure in the night. You and me, we fell Ayun, tamsak Lods. Happy New Year sa lahat. Eh, maraming salamat sa patamsak mo yan, Brad. Happy New Year din sa'yo. Maraming salamat. together. Yan, maraming salamat sa paharang mo dyan, Brad. Gusto mo wala kang trabaho, kaya sa taas. Together. Alam natin ngayon matamlay pa yung mga tao sa Pilipinas dahil na medyo may hangover pa mga yan. Kung marami kang tagay kagabi, sigurado pag umaga sakit yung ulo mo. Okay. Yan, hindi na kailangan mag-New Year resolution po tayo kasi paulit-ulit lang naman. Oo, di ba? Tama ba, Lord Sardi? Yung sa atin kasi pagka New Year, ayan, agay na tayo. Ano maganda? Tama ba, Lord Sardi? Sa atin kasi pagka New Year. Parang umiikot pa. Ayun, maraming salamat dyan sa 2 million viewers natin sa baba. Oo. Ayun, KJ Babes, maraming salamat. Good morning po sa iyo. Kumusta ka na, KJ Babes? Magaling ka na ba? Happy New Year! And God bless din po sa iyo. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayun, KJ Babes, Happy New Year. Sabi ni Lord Saldi is 7. Maraming salamat sa pagdalaw niya rito sa aking live stream. MZ. Yan, sing. Yan, dapat ganyan ang boses. At karaoke. Yan na lang, para mas maganda. Ayun guys, may premiere nga ako. Mahirap pala pagka New Year, bagong taon, yan yung nahilo-hilo pa. Bo. Ba't yun? Ano nangyari dito? Everything is gonna be great. Why don't you try to know it? You don't have to think to forget. Ayun, 2 million viewers in the house. Maraming salamat sa inyo. Ito inyong DJ Falcon ng 99.5 Visaya Station. Miguel shoutout ulit dyan sa bansang Pilipinas. Hanggang saan kayo dyan, guys? Hindi natin alam kung ano pipindutin natin. Ayun, Saldi, likewise, happy and blessed to 2022 sa Pilipinas. Maraming salamat sa inyo, David. Ayun, naka-live din si Ma'am Carmen. Diba si Ma'am Carmen? Sikat na si ating mahal Carmen. Marami na siya mga viewers. Sana all. Ayun, mga pakakanya natin. Ayun, happy birthday pala kay Lods Manap Dulak. Ayun, hindi tayo nakapagbati ng kanyang birthday kagabi.
Hanapan natin ng kanta na happy birthday. Meron tayong makikita. Happy birthday sa Lods Manap. Pinaka-supportive namin kaibigan. Happy birthday, happy birthday. Ayun. Sige. At shoutout din sa ating kaibigan na si Lods James Climax, ang gwapuhon. At nag-iisang haligi ng tahanan ni Ma'am Rachel Climax. Ayun. Ayan guys, kung gusto nyo umakyat sa taas, magkantahan po tayo rito. Bagong taon, bagong pagkakataon na naman ito. Tamang good vibes lang po tayo. Yung tao sa Pilipinas yan, lupay-pay pa guys kasi yung kanilang bulsa, wasak na kasi New Year. May iba naglalasing. Mas masakit pa yung mga ulo nila. Wala kayo dyan. Yung anak ko kagabi, nag-New Year, sabi ng aking ina at saka ama hindi daw nagising. Sinasobra niya ata ng inom abay. Dapat din ng mga kabataan na yun. Ano na mag-salita na. Just guys, masaya naman tayo kahit paano binabati tayo ng pamilya natin. Yung mga anak natin, binabati tayo ng Happy New Year kahit malayo man tayo sa kanila. Ayan, mensahe, sapat na yun sa atin bilang mga OFW. Ayan, salamat KG Babe, sabi ni Lord Saldi 7. Wala kang pasok, Lord. Gusto nyo umakyat. Yun, nag-live ako kasi wala naman akong pasok. Para mamayang gabi hindi na ako magla-live. Yan kasi makaschedule si Lord James Climax, ang ating gwapo. At nag-iisang kalbo ay kalbo. Bugi ng katip, si Lord James Climax. Prelods Nelson, maraming salamat sa iyo. Kuya Mon, maraming salamat. Ayan. Miguel shoutout yan kay Ma'am Blazy, Ma'am Carmen, Ma'am Paisa, Ma'am Ruby, Ma'am Samra, Ma'am Nelda. Lord Forever Mine, Lord Francisco, ayun ating mga kaibigan. Lagi natin makasama. Nung tayo nagla-live. Maraming salamat sa inyo. Miguel shoutout. Happy New Year, advance. Happy New Year na pala. Ano ba yan? Mali-mali na tayo. Ayun, 3 million viewers in the house. Miguel shoutout ulit sa inyo. Maraming salamat. Ayun guys, New Year's na ngayon. Mapapakita na tayo kasi bagong taon na. Yan ang ano natin. 5 million viewers in the house. Miguel shoutout ulit sa inyo. Martinesian, Miguel shoutout. Maraming salamat sa pagpunta. And happy birthday ulit sa ating kaibigan na si Lods Manap Dulang. Nag-iisang dulang sa kanya lang angkan. Ayun. Miguel shoutout sa iyo. Happy birthday sa iyo, Lods. Yun, bagong taon, bagong pagkakataon na naman. Ano bang New Year's resolution nyo, guys? Ako hindi na ako nagkaroon ng New Year's resolution. Bante good head po tayo. Meow meow, happy abundant blessful 2022 meow. Sabi ni KG Babes. Maraming salamat sa iyo. Same din sa iyo, KG Babes, ang ating kaibigan na supportive. Ngayon guys, gusto nyo makyat, may nakababa ang hagdanan dyan. Gusto nyo kumanta sa taas, open po tayo, kumanta. Pwede naman kumanta, wala naman problema yan. Ayan, Chains Oil Nia. Ayan, Chains Oil Nia Lods, kumusta ka na? Ayan, Happy New Year. A blessful New Year. 2022 sa'yo Lods. Sa inyo dyan sa lahat sa baba. Mamaya guys, magkanta po tayo. Kanta po tayo ng kahit anong lang kantayin natin dyan.
Kay New Year naman. Mas maganda naman yung ating yung ating pasok ng ating bagong taon. Kumusta kayo kagabi guys? Nagpaputok din ba kayo kagabi? May putukan din ba sa inyo dyan? Ito kasi sa amin walang putukan, kainan lang rito. Yun, Sir Harang, maraming salamat sa iyo. Tulad change oil niya. Galaw shoutout din kay Longga. Maraming salamat. Yung shoutout sa lahat ng paputok kagabi dyan. Ma'am Ami Jimenez. Ayan, may galaw shoutout sa iyo, Ma'am Ami Jimenez. Tamsak House. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Ami. Ayan. Ayan, Happy New Year. Ayan. Blessed New Year sa iyo, Ma'am Ami. Maraming salamat sa pagdala sa aking live stream. Ay, ano napindot natin? Ito pala. Pag tumatanda na tayo, guys, nakakalimot natin magpindot minsan kung saan. Ano na pinipindot natin? Ayan, Happy New Year everyone. Sabi ni Ma'am Ami. Ayan, maraming salamat sa iyo, Ma'am Ami, sa pagdala. Sa akin. Wala ka bang live, Ma'am Ami? Ayan, may allowed shoutout ulit dyan sa ating mga kaibigan. Alam natin dami naka-live ngayon dahil nga yun lang ang pagkakataon nila. Yung sinamantala natin. Dapat yung schedule natin mamayang gabi pa. Kaso lang wala naman tayong pasok ngayon para hindi niya naman ang ating mga kaibigan. Naka-live. Sensya na kayo guys. Kasi New Year naman, pagbigyan nyo. Kasi hindi ako nakapagpaputok kagabi. Ayan guys, may binaba si Ma'am Ami. Ano bang binaba? Maharang pa. Ayan, MG Dulag. Ay, Ma'am MG Dulag. Maraming salamat sa iyo. Happy New Year. Basta ka na dyan. Ayan, yung kanya. Alam, Mami, pin ko nga itong binaba mo. Ay, wala ka pa ng jacket. Saan ako mag-jacket dito? Opo. Ayun lang guys, saglit lang po. Yan, sana all bago mic. Ayun. Bagong taon naman ngayon. Magbigyan na nila tayo. Bagong taon naman. Na maawa sila niyan. Oh, ba? Sana ba tayo? Ayan, shoutout sa iyo, Lord Zed. Ayan, Ma'am Ami. Ayan, guys, may binaba si Ma'am Ami Jimenez, guys, sa mga tulad nating mga... Nagdidikit po yan, guys, sa kanyang live. Hindi ka mo magsisi, magdidikit yan. Pag nag-live yan, guys, pumasok ka niya sa kanyang live stream. Mag-iwan lang po kayo ng bakas. 100% na mabalik po yan si Ma'am Ami Jimenez. Minsan na madalo ako sa kanyang live. Marami siyang dinidikit. Wait lang. Ano gawin natin ito? Ayan. Ayan ito. Aba, may harang din ako. Parang harang na. Notes MJ Dula. Ayan. May add moderator na. Ipin ko lang yung bahay ng Ma'am Ami Jimenez. Ayan guys, may nakapin po ako yan, bahay ni Ma'am Ami Jimenez. Nagpapaangat din po yan siya. Ayan.
sa mga tulad natin na nahingaran ng banana. Kaya mag-iwan na po kayo ng bakas. Nagpapangat din yan si Ma'am Ami Jimenez sa kanyang live stream. Maraming salamat sa iyo, Ma'am Ami. Pagdala. Zed, Happy New Year sa iyo, Zed. Anong balita ngayon, Zed? Ay, nabasa ko dun sa post mo pa. Iba din. Iba din mga ano ngayon na. Ayan, Daddy B. Happy New Year, Sir Falcon. Ay, maraming salamat sa iyo, Daddy B. Happy New Year din sa iyo. Blessed New Year po sa iyo. Maraming salamat. Ayan guys, may nakapin po ako dyan. Yung bahay ni Ma'am Ami Jimenez. Nagpapangat din po yan siya guys. God bless you this new year. Maraming salamat sa iyo, Daddy. Ayan, Daddy B, shout out. Sabi ni Kuya Mon, ni Kuminandro Black. Kuya Mon, dikitan mo po yung nakapin. Iwan ka po ng bakas yan kay Ma'am Ami Jimenez. Nagpapangat yan, Kuya Mon. Minsan din ako makadalaw sa kanyang live kasi nga minsan yung oras. Buti nga yun nakadalaw sa Ma'am Ami kasi mas maaga ako ngayon ng live. Just getting started. Yan, MG Dula. Shout out, sabi ni Kuya Mon. May taglit na guys. Ano muna. Mag-inom muna ako ng para may resistensya mamaya. Magantahan tayo dito guys. May maaga pa naman. May trabaho rin ako mga bandang hapon na. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Ayan, may ano vlog. Shout out, sabi ni Lord Saldi said. Happy New Year, Lords. Yung kaya mo na ako guys, saglit lang. Ayan, pre forever mine. Miguel ang shoutout sa'yo, pre. Tamsak, pre. Happy New Year. Happy New Year din sa'yo, pre. Let's forever mine. Guys. Kain lang ako saglit, guys, para may resistensya mamaya sa adaltal sa taas. Baka magkantahan tayo mamaya dito sa taas. Di ba, pre? Pre, let's forever mine.
Jonah sa Gyno Remix.
The best Bob remix in Western Visayas. DJ Jonel, Sagayno Bob remix. Game
Ayan guys, pasensya na kayo guys kasi kumain. Ayan, shoutout sa'yo Lods James, ating kaibigan. Ayan Lods James, Happy New Year sa'yo. Happy New Year dyan sa mga kaibigan natin sa Katip. Ayan, shoutout sa'yo Lods James. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayan, nag-live na ako ng mga Lods James kasi wala naman akong trabaho pa ngayon. Para mayang gabi ko na mag-live. Basta naman yung kagabi Lods James, hindi ka ba nagpaputok? Ano ba pinutok kagabi yan? Yan, advance, happy birthday ulit sa ating kaibigan na si Luzban Abdulang. Naway marami ka pang maputukan na masuportahan ng mga kaibigan natin. Ayan. Kuya mo, Happy New Year to you. Ayan, sabi ni God. Hello, James. Ayan guys, may nakapin pa ko sa taas si Ma'am Hami Jimenez. Papaangat din po yan siya guys. Pag pumasok kayo dyan, may balik ka agad po sa kanya. Piniplay niya talaga yung mga video pag pumasok ka dyan sa kanya live stream. Ang Kuya Mon, dikitan mo yan si Ma'am Ami Jimenez. Mag-iwan ka lang ng bakas. Lagi po nagla-live stream. Dalawin mo po siya lagi. Ayun. Shoutout sa Talagang ating pumutok. gwapong... Talagang pumutok. Walang putukan. Wala ka ba pinutukan kagabi? Yung totoo, Lods James. Bakit ko ang mayroon? Wala. Pumutok yung tiyan ko sa kain kagabi dahil may kunting handaan-daan. Pero sa pinutukan dyan, salamat sa inyong mga pagpapaputok. Ingat Ayun, kayo. shoutout sa mga pinutukan niyan kagabi. Hindi kung saan pinutukan kayo. Kayo nang nakakala niyan. Kaya tumawa. Bahala. Bahala kayo magputukan. Kamusta naman yung New Year mo dyan, Lods James, kagabi? Parang gumagwapo po tayo ngayon. Tulog Pakis nga lang. muna. Pakis nga Oh, muna. Gwapo. Parang kumikilos yung kutis mo yun. Diba? Oo, diba? Ayan, shoutout dyan sa 3 million viewers natin sa baba. Alam sa inyo guys. Good vibes lang tayo ngayon 2022. Tayo magpa-stress sa sarili natin. Tama yan. Kana medyo gwapo. Piling gwapo. Tinan mo si Lods James, may kulay na kanyang buhok. Naging 2022 na may kulay na. Iba din. Diba? Hindi ka walang kamong kulay. Wala nang buhok. Wala na bang buhok? O, diba? Diba? Dahil na ako sa nakapin. Ayun, Kuya Mon, mag-iwan ka ng bakas, Kuya Mon. Kay Ma'am Ami Jimenez. Para sa mga wala ng Papangat buhok. ko yun, Lods. Ha? Para sa mga wala na rin buhok na tulad ko. Charot sa inyo. Shoutout din sa inyo. Hindi ako nakadalaw kagabi kasi gabi na naman umuwi kasi nagkainan kami. Sarap pala pag Oo, may yung sana all may kinakain. Anong kinain? kahit guys, wala kang pinaputukan, pero pag may kinakain ka, sarap pa rin. Aba. Mabubusog ka talaga. Pwede bang maikwento mo kung anong kinain mo na yan? Ay, napasarap ng kinain ko, Lods James. Masarap talaga. Sariwang mani. Hindi, grabe ka naman. Ano mo naman? Siyempre, pagkain, yung mga pagkain na mga... Mani, basta mo. Kinakain naman talaga yung mani ah. Panghimagas yun. Yung mani, guys, panghimagas yun. Oo. Yung May pinakain ko kagabi, mga kanin, mga sangyup. Nagsangyup kami kagabi. Aba. Sangyup. Sangyup ba yun? Sana Yung may mayroong siyang litos. Sarap. Oo. Sama kami ni Lods Sal dito. Anong handaan yung kagabi, Lods? Ulo ng baka? Oo. Kanta ka na. Baka paganahin mo na yung bihin mo. Ginawa ko yung... Hindi, nag-ano siya, nagpe-feedback. May Bakit? iko daw. Hindi ko nga alam kung bakit. Hindi ko man maintindihan tong biit Kala na kita to. dyan. Kulang na sa Lahat himas. ng Pagka kulang, sinubukan ko. Lahat kulang na sa sinubukan. himas. Kulang na sa himas yan. Ay, si Ma'am Richelle Climax pala. May kailangan shoutout kay Ma'am Richelle. Happy New Year. Ayun, hindi kita napansin. Nandiyan ba yung nag-iisa kong misis? Adora 1433. Ayun, may kailangan shoutout sa'yo, Ma'am Adora. Nakita kita, Ma'am Adora. Miss you, Ma'am Adora. Ito nga sa'yo, Ma'am Adora. Oh. Bakit nahulog? Ayan, maraming salamat sa pabiji-biji mo dyan. Kuya Mon. Ayan guys, may nakapin po ako dyan, si Ma'am Ami Jimenez. Nagpapaangat po yan siya. Nakikita niyo po yan. 5 million viewers in the house. May kailangan shoutout ulit sa inyo. Ano nahulog ng ating kaibigan na si Lods James? Balik ka, Lods.
Ayan, balik ka. Ibit kita ng ano. Ayan na bumalik. Nahulog ka. Ayun. May iko nga. Ha! Salita ka nga. Para matesting natin yan dito. Ayan, 5 million viewers in the house. Sige lang. Kahit maikot, testing natin. Igutugutin mo, pasak mo sa ibang ano. Pasak mo kasi Los Gems sa ibang butas. Ano ba? Isang butas lang kasi pinapasukan mo. Pasok mo na sa ibang butas. Ayan. Kasi nga. Ay, yung mic mo eh. Ayun, tumanok na. Hello? Patawanin mo nga. Patawanin mo. Ayun, wala na iko. Patawanin mo nga. Ayaw tumawa? Wala. Okay. Ayaw niya tumawa eh. Alam ba tumawa? Tamad eh. Ha? Ayaw eh. Sige lang, ayusin mo. Isip natin dito. Hindi naman problema. Lipat-lipat mo nga. Lagay mo sa mic, mic 1. Nasa mic ko ano siya. May kalukuhan to eh. Ayaw nito mag... Di ba dalawa yun dyan? Lagay mo sa Kaya nga. Huwag mo lagay sa condenser, oh. Lagay mo sa dynamic. Di pala nakasaksin yung mic. Kaya naman pala eh. Dynamic. Kaya pala hindi pala nakasaksak ng mic. Kaya wala. Sa dynamic kasi maliit eh. Yung ano. Ayan. Happy New Year, Ludi. Ayan, Happy New Year din sa sais. Ayun, sais na lang. Kasi medyo Bisaya ako mag-pronounce. Baka may iba yung mabanggit mo. O, di ba? Ito ba? Wala naman. May naririnig mo ba ako? Oo, clear. Loud and clear. Yo, what's up? Pero yung mic hindi gumagana. Yung mic. Rinig kita Narinig mo eh. yung mic? Ha? Hindi ko marinig yung mic, yung boses mo narinig ko. Sa'yo yan marinig mo, hindi mo marinig. Ayaw gumana eh. Patawanin mo ulit. Maski pindot yung patawa, hindi tumatawa eh. Tinatamad na eh. Ano ba yan? Kaya yan, tumawa na. Sige nga, akin yun. Ayan oh. Sa'yo lang tumatawa, sa akin wala. Ilipat mo ulit yung jack. Lipat mo lang. Sige lang. Lipat mo. Ayan, magkala shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Ay, numero 6. Ayan, magkala shoutout sa 6. Happy New Year, Lodi. Maraming salamat. Lipat mo lang yung mic para ako magpakinig. Kasi wala siyang tawa. Ayan. Yan, nahulog na naman siya. Nahulog na naman ang ating kaibigan na si Los James. Ayun, pasensya na kayo guys. Mahina talaga. Nahulog siya. Ano ba nangyari sa kanya dyan? Magalaw shoutout ulit dyan sa inyo lahat. Happy New Year. Good health po sa lahat. Hindi ka naman siya. Ayan. Ayun. Kapit mo. Ayun, dinig kita. Okay. Wala nang iko. Pero yung tawa na lang. Nandito pala si Idol ko, James. Nandito yan. Ayan. Hindi ko nakakot. Ayan. Ayan, tumawa. Bay badi. Pero may iko lang siya. Ayun! Iko. Oh, may iko. Pasak mo lang. Mahina lang. Hindi nawawala yung... Try mo yan. Try mo isaga dito sa may ground. Sabi ni Kuya Mon. Hanatingin mo lang muna yung pasok.
Huwag mo isagad kasi halatang OFW lang pagkasagad. Kalati lang. Yan. Boses mo sa mahina eh. Pero pag tinanggal mo yan, Yo, wala what's up? siyang- ayun. Yan, okay na boses ko? Sige, salita ka pa. Okay. Salita ako. Ayan, sige. Yan. Ayan. Ayan, nawala ng ground. Wala na ba? Iko. Yung May iko pa eh. Ha? May iko. May iko. Iko lang ang malakas. Hindi, tanggalin mo yung ano. Tawa. May palakpak lang. Pero ang boses ko, Ayun. may iko. Yan. May iko pa ba? May feedback. Medyo wala na. Comment kaya kuya mo kung may feedback na sa baba. Narinig ko. Okay na ba? Baba, okay na ba? At sana, or Baka yung headphone mo yung may problema. Bibili ko lang itong Happy Looks. Saan ba yung ano niya? Saan ba yung ganito niya? Wala siyang headphone na kasama. Wala siyang ganito? Kasama? Wala. Wala siyang kasama. Wala siyang kasama. Sa akin kasama. Pero narinig ko yung feedback. Yun ang sakit na Yung yung iko. iko ba mo? Parang putol-putol kasi yung salita mo. Ayun ang problema. Parang Yan nga, parang grounded siya. yung isa mo phone inaabot. Wala mo lang po. Yun yung problema. Yan salita ka. What's up? What's up? Grounded. Yan, ito ang problema. Siguro kung isang punto, okay na yung gamit. Kasi hindi nakalagay sa kanya. Ayun. Para di mag-feedback eh. Isa mong phone, inahan mo daw. Hindi naman ang kita din. Wala kang boses. Ganun yan. Cellphone siguro. Ayun, dinig kita. Feedback pa rin. Sige nga, salita ka. What's up? What's up? Ayan. Okay na. Kinawala natin. Sa baba. Sabi natin sa baba. Mamay. Mahina lang kasi ang boses mo. Parang may grounding siya. Maganda yung ano niya. Pero may iko lang. siya. May echo lang siya. Ano pa? Ayun, no? Vertical sa'yo. Wala sa akin. Wala. Sa akin, wala. Ano?
Ganun na sa akin. Clap. Clap. Ganun na sa akin. Kasi ganito. Yan na sa akin. Wala nang iba. Ganun lang ako. Hello, shout out sa'yo. Ang gwapo kong kaibigan. Ang sarap na nabibig. Tapos na voice check. Ayan. Hello? Hello? Ayan. Practice. Congrats sa bagong DAT. Okay naman yung kaso lang may feedback ka eh. Kulang na sa baka yung ano niyan. Ano sa'yo dati? Yan, basta. Palitan natin. Ayan. Ayan, shout out sa'yo. Ayan na siya. Congrats sa bagong DAT. Yung pwede yung viewers sa gas. Yan lang, hindi pa nagtagal sa May ano lang yan. Parang grounded yung ano. Parang grounded yung ano. Kasi may feedback. Subukan natin sa Excel. Mukhang mga sa ibang side. Ayan, Miguel. Ayan na ba kasi yung listing natin kaibigan? Falls down. Tracer falls down. Dinig ko ba yung sa apo? Oo, dinig. Yeah. Oo, dinig. Oo. Maganda. Kaso ng problema, parang ano siya. Siya. Parang ganyan. Lapit mo nga. Hello, what's up? Puputol pa dito. Yan. Ang galing ko nga. Yan okay. Lapit mo siya. Lapit mo mga mo. Pero problema kasi parang Mag-iiko. Kaya malapit na yan. Okay na ba? Ayan. Wala nang feedback. Yung feedback, meron ko ba yun? Kaya man. May feedback pa dyan, Kuya mo? Para mag-testing to. Lapit mo. Okay. Kantahan ko kayo, guys. Isa sa mga paborito ng ating mga kaibigan. Close your you and I. Ikaw ako. Ayun. Anong resulta ng start mo? Hindi maling dating. Okay. Maganda siya. Hindi siya, wala siyang feedback o ano. Ay, ikaw nang salita. Happy New Year, everyone. Pero pag- mag-mute ka. Mute ka nga. Ayan. Hello. Ayan. Ako, feedback, wala. Ako naman nga. Maganda dating niya. Parang sobra yung echo mo, Lods. Sobra yung echo. Yung mga, ayan. Okay na? Yan, okay na yan. Ayan. Okay na? Okay na. Ayun. Ayan, Ma'am Nel, dami ka lang shoutout sa iyo. Happy New Year, everyone. Yan, maganda. Gumana ng biit ni Lods James. Kulang lang sa timplada eh. Meron dito. Advertise pa. Dinig mo yung music ko? Dinig.
Ayan, Miguel, shoutout sa inyo lahat dyan. It's amazing how to speak right through my heart. Good. Ayun lang. Parang mahirap dito. Saglit lang guys, palitan natin. Mahirapan ako nito. Yan. Palitan mo yung mga kabisado. Ito na lang. Wala na ba yung feedback? Ayan, okay na daw. Miguel, shoutout sa inyo guys. Guys, wala ba kayo narinig na feedback ni James Climax? Paki-comment. Ayan, maraming salamat sa inyo. Kuya Mo. Ay, diba? Pag nag-iisang palco ng vision, may tinatagong ganun sa pagkanta. Ah, diba? Oh, di ba? Oh. Palakpak naman dyan. Di ba, Lord Zal? Yan? Ikaw naman. Baka nananay. Yan, para sa inyo, guys. Lord Zal, akyat ka. That I do. No man can ever love you, girl, it's true. No words can ever hold you more than I do. You came to me from there. Yes, it's true. Diba? Diba? Ayun.
Unahan kayo, ayan. Baba kayo ba? Didikit kayo ni RGM Vlog. Yung RGM Vlog, wala sa pagsalot. Salamat sa pagdala. RGM Vlog. RGM Vlog. Ayan. Ayan, Shirley Pingoy. Hi, Mas Shirley. Kana Shirley. Ayan, Shirley. Ayan, hi, Ay, Mr. salamat sa pagdalaw sa Ayan. Shoutout tayo, Shirley. Kakilala mo, Alexis. Shoutout sa'yo, Chef Pengoy. Yan si Shirley po yung aking kabilang barangay na Shoutout sa'yo, Chef. Bayang. Shoutout sa lahat ng mga may kakalot. Nga, may iko. Iko is kamba. May iko. Iko is kamba. Yan, shoutout sa'yo, Lods Manap Dulak, ating birthday boy. Ang-mute ka na. Boy. Ang-mute ka na. Ayan, Brave Young Lion, Happy New Year. Ayan, Happy New Year sa Brave Young Lion. Panran, nagbubula. Ayan, Brave Young Lion, Happy New Year. Ayan, Happy New Year sa Brave Young Lion. Ayan, Panran, nagbubula. Saan ba ako nag-iiko? Lods Manap? Ayan, ayan. Ayan, hello. Kaya, kanina nung may iko, pero nag-mute ako, may iko pa rin. Pero ngayon, okay na. Okay na ngayon, wala nang iko. Kanina nung may iko. Pero ngayon, okay na. Okay na ngayon, wala nang iko. Ayan, di daw klaro yung boses natin, host at co-host. Sabi niya yan. Ayan, okay na? Bawasan mo yung echo. Yung wag mo i-pull. Sa akin, Lods? Oo. Sa akin, Lods? Bawasan mo yung echo. Yung wag mo i-pull. Sa akin, Lods? Ayan, meron na? Okay na? Okay nang ganun. Try nga Hello? na sobrang bass niya yung ano, di ba yung isang malaki, ikalahati mo lang yan. Ayan. Sobrang bass niya. Parang wala na akong Di ba yung isang malaki? Hello? Ayan. Ikalahati mo lang yan. Doon sa bass. Hello. Try mo bumaba yung bass. Ayan. Doon sa bass. Hello? Sobrang echo kaya hindi ka maintindihan. Ayan. Ayan nga, ito na nga. Ah. Sobrang echo kaya hindi ka maintindihan. Ayan, okay na? Ayan nga, ito na nga. Ah. Sobrang echo kaya hindi ka maintindihan. Ayan, okay na? Okay nang ganun. Ayan. Ba't ganun? Ayan. Ay, nagsasalita. May open pala dito. Ayan, wala na, no? May open pala ako dito. Kaya naman pala, hanap tayo ng may iko. Nakamute na ako, pero may naririnig akong iko. Open pala yung akin. Nakamute na ako lahat. May iko pa din. Ayan. Yan, wala na. Yan. O, diba? O, diba? Sa kaibigan Manap Dulang, and happy birthday sa'yo. Many more birthday to come. Ayan, happy birthday sa'yo, Lods Manap. May marami ka pang matusok. Matusukan talaga. Suportahan pala. Suportahan ka rin sa'yo. Ayan, okay na sabi ni Ayan, sinisipap na rin Lods Manap yung kanyang PA. Ay, P9 yung kanya. Tara tayo nito. At mga Lods Manap. Antahan na tayo rin. Hanggang umaga. Ayan, Ayan, malinaw na din ito. Wala na. Kaya pala, may ikot pa ako pala. Kanina, yung ano mo kasi bukas yung isa mo. Ayan, mga Lods, sabi ko ulit tayo dyan. Yeah, ano sila. Thank you sa pa-whitey mo, RGM Vlog. Thank you naman sir. And Happy New Year to you.
Sometime. Happy birthday kay Bigyan. Oo. Yan, nagbalik na yung klaro. Ay, sa'yo yung Sa akin ba? Pero wala ko narinig na Mamute ka nga. Oo ka nga. Ayan. Yan, okay na, guys. Wala nang, okay na dyan sa baba. Wala klaro kanina nagsisit up si Lutz Manap ng kanyang BA. Yun ang kalaskos. Ayan. Parang nagbubula ng sabon. Parang nagbubula na sabon. Okay, Lutz Manap yan. Nagsisit up siya ng BA. Sinisit up niya pa. Bakit? May sinisit up ka dyan ng BA, Lutz? Wala. Ayan, gumagalaw yung abat. Ito na lang. Sige, kantahin ko na lang to. Sige, mag-mute ako. Lapa ka natin. Diba? Kayo naman magsalita? Ayan, sa Tatsalod sa Zaldi. Klaro na daw, sabi niya. Grabe si Zaldi, maski nakamute, may feedback. Ayan, salamat sa Lods RGM. Thank you so much. Lods Manap, anong handa natin dyan? Birthday mo pala. Ano na sa akin? Anong iba? Ayan. Nga nagkakabarila. O, diba? Yan, tinalang ka na. Kasi Lutz Manap na ba? Kakanta. Nag-ayos pa na. Naayos niya pa yung BA. Ayan, 4 million sa Na tayo na. Ano pa rin tayo? Pang, ano tayo? Yan. September vlog, mega love shoutout. Ayan guys, magbaba kayo ng mga bahay at nang maglablaban, huwag kayong magpipiling magdikitan para magtulungan tayo. O, di ba? Dahil kung hindi kayo magtutulungan, ito ang sa inyo. Gusto niyan? Silip ng host, kinakailis din nakailis din si TV Caron. TV Caron, pupuntahan kita sa Elis. Magtatamsak din. Pakita ka, James. Ay, wag na. Ikaw nga, di ka nagpapakita pag nag-iilis ka. Unfair yun. Di ba? Mag-demand ka pag nagpakita ka sa Elis mo. Yun. Ay, kumusta yung mga kasama ko? Parang ayaw magsalita. Kung ayaw magsalita, ito sa inyo. Boss pa-view. Yan. Yun naman yan, guys. Palablab naman yung binaban ni TV Caron. Napaka-supportive din na kaibigan. Ang daldal po, James. Hoy, kung walang daldal dito, wala magsasalita. Paano na kayo dyan sa baba? Sige, bye na. Huwag kang umalis dyan, TV Caron. Pupunta ko dun, kailangan magpakita ka. Ayun. No? Ayun, ang sabi niya ng baby ko. Pagbuksan mo yan si Martin, nasa baba. Ay, nasa likod. Diba, natawa ka sa kalungkuhan ng TV Caron. Nandyan siya na si Maria Stan. Sabi ni Di Caron, sabi ni Sweet September Vlog, magpakita daw ako. Pag siya nag-iilis, hindi mo nagpapakita. Unfair yun. Yan.
Naka-LS din ako. Happy New Year. Kaya dapat sa September, magpakita ka rin. Pag mag-LS ka, magpapakita din ako. Yan si Maria. Yan. Shoutout sa'yo, Maria. Hello, shout out kay Jen. Shout out kay Sana. Sana Kimyo. Shout out kay Happy New Year. Sino may ito? Dumating ka, dinagpil ko na. Hindi kaya ako yun. Mag-mute ako, ha? Mute ako. Oh, sino yun? Ayan, shoutout sa'yo, Maria. Sino yun? May iko. Nawala na. Si Lods James. Ayan. Si Kuya James. Happy New eh. Year sa'yo, Maria. Ayan. Sweet September vlog. Happy New Year, baby. Happy New Year. Naka-live ka? Ba't binaba ka ng bahay mo? Huwag kang dumala muna. Naka-live ka pala. Oh. Sino? Sino naka-live? Si Ma'am Davy. Ma'am Davy, nakalive pala siya. Bahala mo na kaya rin. Nakakain mo na. Sige, Kuya, kain. May pasok ka, Kuya James? Wala na. Ma'am Davy, huwag ka na mababa ng ano mo kasi nagla-live ka pala. Naka-silent LS ka. Ano ba yung i-view, yung live mo? Maria, may galang shoutout. Happy New Year. Happy New Year din. Huwag kang baba ng bahay mo at mapapalo ka ni Lolo. Follow mo LS yung ka. live mo. Mapapalo ka sa puwet. Ayan, papaluin ka sa puwet. Ayan, ang puwet. Pag pinalo ka sa puwet, masakit. Ayan. Ayan, kamusta naman dyan? Shoutout dyan sa ating mga Happy New Year po sa inyo. Kumusta lahat? Kumusta na kayo kagabi? Himala, Kuya, Nakapagputok na Palcon. kayo kagabi? Nag-ilis ka ng maaga-aga. Kuya, Nagilis kasi ako kasi magabi hindi na ako makapagulis. Kasi kagabi hindi na ako nakadalaw sa inyo dahil kumain kami kagabi. Hindi ako nagpaputok kagabi pero kumain lang ako, Maria. Alam mo. Dami akong kinain. Sarap. Ano ba? buti pa pa. Buti pa Ayan, shoutout sa nagpaputok dyan kagabi. Yan, sweet lang. Nakanapasok din na lang. Kaya gabi na ako nakauwi kagabi, guys. Kanina ako nakadalaw sa mga live stream nyo. Dami kaming kinain. Sarap kumain. Tapos panghimagas. May panghimagas pa. Samantalang kami. Nagsigawan lang. GRM vlog. Hello, shoutout. Sino to si GRM vlog? Ang sigawan. Sigawan lang na Ayan, magutom. shoutout. O, mo. Ayan, shoutout dyan sa bansang Pilipinas na pinutukan kagabi. Ay, nawa ay hindi nagbunga yung paputok nyo dyan kagabi. Ingat po tayo. Nainggit ka naman. Naingat po Nainggit tayo. ka naman, Kuya. Malaki na yung populasyon ng Pilipinas. Iwasan muna natin yung paputok ngayon. Kain na lang ng kain muna Laki tayo. na. Huwag muna tayong paputok. Ang laki naman ang populasyon ng Pilipinas. Oo, malaki na yan. Shoutout dyan sa bansang Pilipinas. Alam ko tulog pa yung mga iba. Dahil iba na pagod. tulog pa iba? Sumakit yung ulo. Anong oras sa Napagod. Pinas ngayon? Ano pa ba? Tulog pa yung iba. Masakit yung ulo. Ayun. Kawawan yung naputukan. Ayun. Miguel, shoutout ulit dyan sa 4 million viewers natin. Oh, Sweet. pasukli daw ang sinasabi sa usapan sa baba o pasukli, suklian. Ayan, suklian po natin yan. Sige, suklian. Ayan, si Ma'am Sweet September. Huwag ka na magbaba ng bahay mo. Diyos ko po, baka mapalo ka ni Lolo. Ano na lang mangyari sa pet mo? Mapalo yung live stream mo. Mabawas na naman yung bahay mo. Oh. Ayan, Sweet Dan. Nakapasukli na lang. Ayan, siyempre pa natin si Sweet Dan. Shoutout sa Lods Mana, ang aming supportive na kaibigan, na mayroong araw na kanyang kapanganakan. Ayan. Shoutout siya. Wala. Manap lang. Diba? Ang hiningi ako ng hagdan. Alam mo ba kung ilang oras na ako nang hihingi ng hagdan kay Ate Carmen? May 2 oras ako nang hihingi ng hagdan. Ayan, demolitions, no, working. Shoutout sa RG, charge black.
Dikit ko na nga itong ano ko. Ayun, yung pala snow. Wow. Bakit? Maraming tao kayo, Ma'am Carmen, ah. Sa 28. Support ng team influencer yan. Oo nga. Wow, sikat na si Mahal Ading Carmen. Sana all. Sana nga, lumaki ng WH niyang kuya eh. Kasi, Lapit na ba? nakaka-1,000 pa nga lang. Bagal. Tagal, no? Nunahan pa siya ng mga ibang ano. Si Scarlett niya, 1,000 na eh. Oo, si Scarlett, 1,000 na ba? Buti pa. Aba? 1,000 na ba? Ba, palakpakan natin si Ma'am Scarlett. Aba? Very good. Paaba-aba. Si Ma'am Scarlett mag-live stream itong kanya. Tapos ganyan mo lang. Pero, Diba? masipag yung taga-play niya. Masipag yung taga-play. Sana all. Sana all. It's a joke. Harang po pako lahat. Maraming salamat sa iyo, lads. It's a joke. Maraming salamat sa paharang. Pakitin mo si Chagyaw. Kaya Sino Palcon. yan? Si Lods, ano? Ha? Sino si Pakitin It's a mo. Joke? Sino nga? Kilalanin mo. Yan, nakyat ka. It's a joke. Hindi mo kilala yan. Yan, sino ka ba? It's a joke? Kalimutan ko na yung pangalan niya. Miguel shoutout ulit dyan sa inyo sa 4 million viewers in the house. Miguel shoutout. Kumusta na po kayo dyan? Kumusta na po yung New Year nyo dyan sa baba? Harang pakulat. Maraming salamat sa paharang nyo dyan. Shoutout sa aming kaibigan na si Lods Manap Dula. Nag-iisang pogi ng Kuwait. Live pala si Sweet kaya hindi pa nagsukli sa dikit ko. Naka-live po yan siya Lods RGM Black. Kaya sabi ko na siyang magawa ng kanyang bahay. Baka mapalo yung kanyang puwet. Kawawa naman siya. Miguel shoutout ulit sa inyo dyan. Baba Maria, ng bahay anong mo. luto dyan? Yan, nababa na si RG Vlogs. Ay, pin ko mo ng bahay ni Lods RG Vlogs. Saglit lang. Yan guys, may nakapin po ako dyan guys. Yung bahay ni Mama Ami Jimenez. Silipin ko yung hangin. Silipin ko yung Lods bahay. RGM Vlog. Yung kay Ma'am Ami Jimenez po, nagpapaangat po yan siya. Maganda Ami rin pumunta Jimenez. sa live stream niya. Oo, kasi talagang Ami inano niya yung Jimenez. video mo. Hindi kita nyo yan guys, Ma'am Sweet September, yung nakapin dyan sa Ma'am Ami Jimenez. Mag-iwan po kayo ng bakas dahil nagbabalik po yan. Saglit lang kuya. Ang dami mong dal-dal-dali lang. Ayan, sige. Magdadaldal muna ako. Yung naka-live dyan guys, huwag na muna kayo magaba ng bahay nyo sa bahay ko. Baka mapalo kayo. Ayan. Ayun lang po yan kasi hindi ko naman alam talaga yan. Nakakalam yan si Maria, si Mayang-Mayang. Pinakamagandang babae sa balat ng lupa. Ayan. Ang babaeng Kung saan na kuya Palcon? Ay, walang tingin. may isang oras ka na nag-LS? Bayos ko dyan, Ano Palcon. kuya, may silipan pa din eh. Oh, may silipan pa. Dikit na ako Ganun sa talaga. kanya kuya. Ang hindi pa nakadikit dyan kay Ma'am Ami Jimenez, dikitan nyo nga yan po siya guys. Mag-iwan po ng bakas. Napakabuting ano yan, nagdidikit po siya. Nagpe-play talaga ng video niyan guys, harap-harapan pag nag-live. Ako may silipin din ako. Sige, silipin mo nga. Ano yan? Silipin. Child vlog! Dikit na rin naman ako sa'yo, child vlog. Ha? Dikit na ako dito eh. Ah, Los, wala ka pang join button. Hindi kay Hindi ka Ma'am pa Ami. monetize? hindi Ha, pa yan. Chard? Ayan guys, may nakapin pa ko yan guys. 1.5 ka na, Pinapromote ko Chard yung ano ni vlog. Ma'am Ang Ami bilis ng Jimenez ano kasi mo po, ah. Ang bilis Doon ng ako bahay mo, nakadami din Chard ng ah. sa kanya. Oo nga, nakasnow siya. Ang bilis ng Sana ano all niya, nasa naka Luzon 1. is no. May trabaho yata Naka si Luzman 1.5 bonus na. kabilang live. Hindi ko alam na saan niya si Manap-Nap. Ayun, naka 2 hours na rin ako. Baka malapit na kasi last 2 may trabaho din ako. Guys, tama lang yan. Para kamayang gabi din ako mag-live. Mag-mute na ako ng Magkailangan- CPR namin ni Lods James mamaya. Kailan? Ayun na mag-live.
Mamaya, hindi pa host, sabi niya. Sige, magkwento ka na dyan, Maria. Bakit? Anong kulang Yun, sa'yo? shoutout. Chard. Kuya Hindi Chard, pa, anong host. kulang sa'yo? What's hour siguro? Ilan na lang ang ilan na ang WH mo? Oh, yan na lang WH mo. 1.5 na bahay mo eh. Hindi ba ito nag-i-LS? Check ko nga yung bahay mo. Malaki naman ang Kasi views pag, mo. ano, Nag-100 check plus. Mag-focus ka, Lods, ano? Lods RGM Vlog. sa What's Mag-focus Hour. ka sa LS! Ay, hindi man to Mag-focus ka nag-i-LS si Kuya. Oh, Kaya hindi siya ay mag-ano ito, ng What's may Hour. LS siya. May StreamYard 5 hours, 5 days ago. Ay, oo, nag-i-StreamYard naman din pala siya. What's Hour niya malapit na. Yan, sige, malapit na pala. Yan. Okay naman kasi matataas ang views niya. 200 views. Mga upload niya lang to pinaabot ng 100 plus, 200 plus, 200 plus, 200 plus. Okay na Malapit ito. na. Lapit na yan. I-LS mo lang. I-LS yan, Kuya. Oo. Release mo lang yan para malapit na matapos ng What's Hour mo, kuya. Charge back. Nag-i-LS na. Nagpapabingo ka pala, Kuya, eh, oh. Oo nga. Ay, System live stream yard for going more WH. Ayan. Nagpapabingo ka pala, eh. Lapit na ito. Ngayon, busy pa daw sa work. Si Lods RGM. Si Kuya Chard vlog yan. Tagal ko na yun. Napunta yan sa Yan, may lang shoutout yan sa busy sa work. Ano to si Scarlett? Naka-LS din? Naka-silent din si Ma'am Scarlett. Hindi. Ayan. Hindi. Ma'am JB, Ano to, yung kagabi to. Ay, 1 hour ago. Kagabi mo na ata to. Upload to siya. Naka-silent siya, Maria. Hindi, wala. Dali na lang yun. Okay na yun. Ano na yun? 700. Wala? Sino? Upload? Ayan, family members. Anong upload? Shoutout sa'yo, kaibigan Falcon. Kumusta? Dami ako tao lagi sa LS ko kasi dami ako ayuda sa LS ko. Oo nga, nakita ko. May kainan kami kagabi, Lods Manap. Hindi ako nagpaputok pero kumain na ako. Tuloy mo na, madali lang. Yun lang, minsan lang mag-LS Hindi mo siya busy pinutukan? sa work. Ano mo lang, Kuya, kahit na minsan pag talagang hectic ka sa schedule mo. Kumain na ako. Ano mo lang, silent mo lang. Itabi mo na yung cellphone mo. Saka Gabi ka na na ako lang nauwi. maganyan-ganyan pag money ka na. Para ma-money ka kagad. Ayan, 6 million viewers and magtrabaho ako alas 2. Trabaho na ako alas 2. Ayan. Alas 2 ng hapon? Kuya Manap, anong pinagagawa niya dyan kay Ate Carmen? Ba't di niyo ako binibigyan ng hagdan? Busy ako. Mapuno ko na yung chat box doon ng Hagdan, pinto-pinto, hagdan, pinto-pinto. Ay, saglit lang, manligo muna ako. Magpabango muna ako para pasok ako mamaya. Ito na magpagwapo, Kuya. Naku, Kuya Palkong, ako na magpagwapo. Maligo lang ako kasi hindi pa ako naligo. Ang bako. Kasi Kaya marami palang kong kinain kagabi. Ano naman ang kinalaman ng pagkain mo sa baho mo ngayon? Dinapa ko lahat ng mga pagkain doon. Ang sarap. Tapos yung pahimagas namin, ang panasarap talaga. Ano ba yan? Puro lang masarap. Wala naman. Ano ba kinain nyo doon na masarap? Masarap siya, Maria.
No? Puro lang masarap. Wala naman. Sa typing ko. Pero tuloy-tuloy playlist ko sa dalawa ko laptop at sa tatlo ko city. Kuya, pag nagpe-play ka ng ganyan, dapat hindi ka connected yung main mo doon, ha? Tapos delete history ka. Ayan, magkano lang ako, Maria. Ikaw Maano mo yan. naman shout out. Para hindi ka magkaroon Ligo ng na ako. problema pagdating ng ano. Yan guys, maliligo na ako guys. Pabango muna tayo para masarap palikan pag mabango ang ganito. O, di ba? Ang sususus, akala mo noon, halik sa kanya, oh. Sino mahalik sa'yo, Kuya Falcon? Si Walid, si Si Walid. Si Wale? Si Walid, ito tabi ko. Kala niya wala ang mahalik sa akin, ha? Oh. Wow, ka talaga, Kuya. Ligo mo na ako guys. Kasi matitrace kasi ni Lolo yan sa ano ng cellphone mo at saka location mo. Aware lang. Kita sa analytics ni Lolo. Ang ano GPR is ang ano mo. Pero pag gumagamit ka na ng browser, ibang browser, walang problema yan. Gamit ka lang ng ibang browser. Hihigpit pa naman na si Lolo. Start na yung ano ni Lolo ngayon, bagong ano ni Lolo, January 5. May bago update si Lolo ngayon, January 5. Anong January 5, Maria? Yung update ni Lolo doon sa bago niyang mga role calculation. Hindi, yung binasa natin noon, na pinabasa natin, yung pina-update sa atin, pinatingnan sa atin ng The Influencer. Yun din, no? Ikaw ang dinidin na nais ko. Ikaw ang dinidin ko. Ang dinidin buhay sa kanya. Okay. Saan pumunta si Falcon? Manliligo lang. May pasok na siya alas 2. Kaya ikaw muna magngangaw-ngaw dyan. Hindi mo na ako magnangaw nga. Bakit? Pagod ako. Akala ko naubusan ka ng boses kagabi. Ito naman muna Maria dyan magnangaw-ngaw kasi walang ngaw-ngaw kahapon masyado. Alam mo ba yung LS mo kagabi nabot pa kami doon alaw na? Alam ko, andun naman ako eh.
Ang pinatay ko yung live ko. Iniwan mo ka kami sa backstage. Anong iniwan? Andun nga ako sa backstage. Tayo naman nasa backstage Kaya nga, 3 na lang kami doon na iwan. Ang trabaho mo dito, walang holiday. Pag sa Pinas, gustong-gusto mo mag-December kasi napakadaming holiday. Yun lang, minsan lang mag-ilis ko today. Say hello, Beji. Salamat sa 5 nag-biji-biji dyan sa baba. Ang ating host ay magpagwapo pero hindi pa nag-iwan ng kanta. Kaya aalis siya. Bisan na sila, gala muna ako, mangisda ng mangisda. Ilis ka na lang sana, kuya. Kaya pala laki-laki na ng isda mo, kuya. 105. Hello, Maria. Hello, KJ. Kumusta na, KJ, babes? Yung balita, ingat kayo dyan. Happy New Year. Happy New Year din, Kuya Chard. Ingat po. KJ, Happy New Year. Kumusta? Nga, untag malunggay. Magmalunggay po ba? Malunggay. Naon og malunggay. Sa'yo din ko, host. KJJ, ano nangyari sa'yo, KJJ? Ito, sabaw na naman. Ang ganda yan. Lalo na malamig ang panahon. Okay yan, okay yan, okay. Okay. Okay.
Mabama ko kita. Kahit pinagpagkaman ko. Hindi man ako magsak. Sa kanila ka magpamahal. Tapat sa'yo. Mabama ko kita. Pati si James nahulog na. Oh, may mapasok na yun sila, kuya. Hmm. Tayo, kuya, kay steady man tayo sa YouTube. Okay lang yan. At talaga ng lasa ng sinabaw ng malunggay. Ay, sinabaw ng malunggay, gay. Gay. Ako na nagbigay. Miga, lah, shout out Kuya Daddy B. Kuya Daddy B. Daddy B, shout out. Happy New Year, Daddy B. Hindi ko pa nakikita na ilis ito ni Daddy B. Nag-ilis pa si Daddy B, Kuya. Hindi pa yung nagilis. Busy pa siguro si Daddy B. Daddy B, busy ka pa, Daddy B. Happy New Year. Ang dami siguro talaga ng handa ni Daddy B. Hindi nag-ilis. Sarap ihigop sa tao. Lamig kasi. Ano? Paano higupin ng tao? Ang wagas ka din naman, KJ Babes, ah. Higop ka na ng tao ngayon, ah. Pati tao, higupin mo na, KJ. Nagmagsalita ang R. You single to mingle? Si Daddy. Kailan ka magalis? Daddy Ben, nang magsalita. Ayaw mingle mo dyan. Galing si Daddy Ben. Laruan mo night doon mo, Daddy Ben. Naglaruan ng night boat niya. Lagay si Daddy din ng laruan eh. Hello, shoutout si Richelle. Yakap yan, Maria. Ano ba yan? Ah, yakap pala yan. Yakap chul. Laruan mo yun, Daddy B. Lagyan mo ng maraming funny command. May mga shout out dyan sa 7 million viewers natin sa baba. Iti Babes, may mga shout out, Ma'am Rachel. Si Jebeb, amuyin mo si amuyin mo si Kuya Kuya Falcon. Bumabaho. Parang hindi rin Bumabaho nakaligo. pa. Parang naligo, pero hindi rin nakaligo. Mukha lang naligo.
Ayun, Ma'am Rich. Ayun, salamat sa'yo, Ma'am Richel. Ay, napamember si Ma'am Richel. Hindi ko napansin. Ay, wow. Paano mo nga ba? Hindi, wala ka nga. Ay, salamat sa'yo, Ma'am Richel, ha. Nakakasakit naman ang damdamin niya. Bakit? Kiss nga muna. That's no, Happy New Year sa'yo, Lods. Ay, maraming salamat. Ano daw? Nakakasakit daw ng damdamin. Hindi naman masalita. Ayan, shoutout sa Lods Daddy D. Yakap, yan, Maria, anong ba yan? Aha. Thank you so much sa'yo, Ma'am Richel. Kasi pong karangalan na nagpamember ka sa bahay ni sa aking membership. Yan, Falcon of Desert. Diba? Let's, Miguel, shoutout sa Let's, Daddy B. Maraming salamat sa pa-BG-BG mo dyan sa baba. Thank you sa inyo lahat dyan, guys. Daddy B, matulog ka. Bawal magpuyat. Bawal ang puyat ngayon kasi New Year. Yeah. Sana No, shut up na. Happy New Year, no. Ayun guys, may nakapin pa ako dyan, yung bahay ni Ma'am Am Jimenez. Ayan. Dikita nyo yun guys, nagpapangat ninyo yan. Harap-harapan po yan na nagpi-play ng video nyo. Ayan. Bilis mo na Ayan, maligo, sige kuya. guys. Ligo na. Saglit na naman, nakatabo lang. Ano pa ba kailangan? Hindi naman kailangan magpaano talaga. Saglit na maligo, Maria. Pagka-shampoo mo, kuskus, sabon, banlaw, 2 tabo, tapos sabon sa mukha, sabon sa kilikili, sabon sa tayo. Ayun, tapos na. Sleep muna ako, ha? Ayan. Sige, Daddy B, maraming salamat sa Daddy B. Nep, Daddy B. Good night sa Ayun ka Daddy muna B. po. That's Happy New Year. Ang ating kaibigan na si Lods Nono. Na walang forever, pero may together. Di ba, Lods Nono? Oh. Aba, Araw na lang. kala nyo Kaya nyo ka, Lods Nono, ah. Yan, salamat sa pa-member mo dyan, Ma'am Richel. Thank you so much. Ayan. Ang ating DJ ng Kahit Station, ng 8849 Kahit Station. Si Ma'am Richel Ebang Halasta. Ayan. At inyo naman DJ po ay si DJ Falcon ng 99.5 Visayas Station. Ayan, bigyan shout out dyan sa Bombo radyo? Bombo radyo ka, kuya, di ba? Oo, Bombo. Basta radyo, Bombo. Saan pa kayo? Diyan ang ating station, ng Mindanao Station, yung ating kaibigan na si Lods Manap Dulang. Yan, na may kaarawan ngayon. Naway, marami ka pang matusukan ay masuportaran ng mga kaibigan natin. Marami ka pang maakyatan. Ayan, naman naka-live stream. Ayan, masyado naman sabi naman ang ano ninyo. Ayan, marami ka pang matusukan at matamsakan, Lods Manap. Kala ko naligawan na. At na maakyatan ng mga live streaming. Akyatan ng ligaw. Ayan, masyado naman kayong advance na. Yan ang sila sana. Ayan, 7 million viewers in the house. Miguel Chota tuloy sa inyo. Ayan guys, maglablaban po tayo dyan, magtamsakan. Happy New Year. Isang mapagpalang bagong taon po sa lahat. Year 2000, ano ba yan? 2022 ba yan? Ewan. Po, Rodi. Diyos ko po, Rodi. Ayan? Ang sabi ni Liz, ano? Amico Vlogger, tamsak ka ba yan? Diyos ko po, Rodi. Maraming salamat sa patamsak mo dyan. Kabayan. Diyos ko po, Rodi. Ayan. Ma'am Richel, Diyos ko maraming po, salamat sa Ma'am Rodi. Richel. Pabimber mo dyan. Ayan. Ito sa'yo, Ma'am Richel. Tikman. Nakatikim ka tuloy ng kiss, Ma'am Richel.
Gusto mo pa isa pa? Kagabi na live ko kagabi kay Muntik Maria. man. Dispute. Ha? Sharing na dispute yung ano ko kagabi. Bakit dispute na lang? Bakit? Wala ka ng music doon ah. Meron kay Yung Ma'am kantahan. Rachel at saka yung Kantahan? iba. Kanino ba yun? Kanino? Wala kanino. Kay Ma'am Rachel at saka yung sino ba yung Sino May pa kanta? Sagot mo na yan. Wala naman magkanta Amigo ah. Vlogger. Sir, maraming salamat sa Lods Amigo Vlogger. meron mga kanta doon. Baka sa title. Hindi siya title yun sa ano yun. Sa kanta. Chinig mo ba? Yung 5 Anong million kanta? viewers in the house, Miguel Osvaldo. Check ko daw. Check mo. Check mo muna kung anong kanta. Check mo muna. Maraming salamat sa video. Check mo muna. Eh wala naman Kasi nagkanta. pag Hindi dispute naman na, doon pwede mo- nagkantahan na. Sa akin kasi, Maria, 3 ang dispute ko. Yung dalawa, Nagtawag ba to? yung ginamitan ko ng Tapos? periods, naokuyan yung isa, yung dalawa hindi. Wala kang harang pa rin. Wala pa rin pre. Mayroon ako pre. Kanina nung pasok ko, wala talaga yan. Tinanggal ko yun. Ngayon hindi ko na-open. Ganun talaga yan pre, Los, pagka lagi ka na pumapasok, hindi ka na hinaharangan. Di ba? Kamusta naman yung New Year mo dyan, pre, Lods? Marami bang mga fireworks kagabi dyan? Kasi alam ko yung Dubai, nagpa-fireworks yan. Paputok din. DJ Edwin on the Dubai ang pinakamagandang ano ng firework. Happy New Year, Burj Khalifa. Alam niyo yung Burj Tower kasi yan. Ang Khalifa, yun ang Burj Khalifa. Tawag yun. Basta mga tawag nilang Burj. Yeah, Burj Khalifa. Tower po yung Burj. Do it. Alagay, wala nga ulit arang-arang ulit di Diyos ko po, Rodi. Ayun, wala pa bang harang? Bakit na may harang kanina yun sa iba? Hindi kayo naharangan. Ano ba gaga eh? May lingga ka ng lingga, ayaw mong tumimo. Ano ba ga iyan? Ayan, for mga viewers and that's Miguel shoutout ulit sa inyo. Ito yung DJ Falcon ng 99.5 Visayas Station. Maria. Basta radyo. Ano? Yung kanta, yung kanta, anong kanta yung Atang Hirap? At ang At ang hirap mong galawin. Ayun, kay Ma'am Rachel ngayon. Sharing review nyo. Sharing mo na lang. Words ka naman. Ayan, ano ba pinagalawin? Ano mo sa Perios, baka makuyahan siya. Share mo lang, kasi rich kid ka naman doon sa manap. Kaya mo na. O, diba? Ayan mo na, wag mong galawin. Okay naman yan para malaman natin ang mga kanta yung hindi pwede. Wala talaga akong harang, sabi ni Prelods. Ala, ano baga yan eh? Bakit wala akong harang? Pero yun lang talagang nakano sa atin yung Yung isa na yon. Isang kanta lang. Ako nga eh. Dalawa yung dispute ko. Nag-share siya dyan. Sabi ko, sige, mag-share Kasi naman tayo. nagulat lang ko sa'yo, wala ka namang kantahan. Bakit na sharing ka? Nagkantahan kayo. Ako mamaya, Wala. iayusin ko yung mute namin. Nung ni- yung- pa-off na si Richelle, ay si Kuya Manab, biglang pumasok si Richelle, magkakantahan sila doon kasi. Okay lang yan. At least happy. Di ba, Lods Manap? Birthday mo naman ngayon, kaya kailangan may dispute ka muna. Di ba? Hindi rin naman siguro. Isa pa binayaran din ni Ma'am Rachel eh. Binayaran din pala. Ayos lang. Kaya mamaya, Ma'am. Kantahan ulit tayo mamaya doon sa live ni Lods Manap. Pag na-dispute, Bayaran nyo ulit na natin. $10. Di ba? Paig na ako. $10, laki na. Pero napakasakit yung nakita mo yung review nyo mo, biglang bumaba. Oo. Ako dalawa yung dispute ko dyan, sharing. Sabi ko, share lang tayo. Para mas share natin yung blessings natin. Okay lang naman sa kaibigan mapunta. Ang problema, hindi natin alam yun eh. Punta sa lulo yan. Hmm. Shout out dyan kay Mang Blazing. Shout out. Maliw yan. Ilan ba yung... Kunti lang naman yan. Dami bang views?
200 plus. Madami. Ano mo, baka makuyan sa Perios. Complain mo lang. Sa akin kasi yung tatlong dispute ko, yung dalawa, ayaw, hindi Pero- nakuyan. Yung isa, nakuyan. Nakukuha ko daw yung mga, sabi niya, Yun lang talaga. Nawala na yung mga ano ko dito. Yung ano ko. Mga CPR ko. wala na Yun yung lang. iba. Sa akin na, kanta ko na yun. Meron pa Copyright dito. claim isa. release. Yan. Copyright claim release. Ayan. Good news! Your dispute wasn't reviewed with 30 days, so the copyright claim on your YouTube video has now been released. Di ba? Oo. Talaga. Complain mo minsan. Kasi yung iba, hindi nila nag-share video sila. If you earn any money during the dispute, you should receive that money as a part of your next YouTube payment. Diba? Kaya ngayon, tinanggal na. Estimated revenue data for time period the video was in dispute will be added to YouTube Analytics by the middle of the next month. Maraming salamat sa iyo, sa ating kaibigan na may-ari ng kanta. Opo. Shout out. So, shout out sa iyo kay J-Babes, sa ating kaibigan. Pagaling ka kay J-Babes. Nalagaan mo yung karamdaman. Ayun. Ano daw? Ayan, shout out dyan sa ating DJ ng Kuwait, ng 88.9 Kuwait Station, Ma'am Rachel Evangelista. At ating DJ ng Mindanao Station, si Lodsman Abdullah, ang nag-isang dulang ng Mindanao Station. Mindanao Station. Yung aking kasama, sabi niya maalis kami alas 2, kumihilik na siya ngayon. Sige lang. Our street, many sound systems. Ayong bagong taon, bagong pagkakataon, ayan, putukan na naman ito. Ayun, kawawa yun ang putukan kagabi. Buti na lang kung kamay lang ng putukan. And Lods James, maraming salamat sa pakyat, no, Lods James. Alam ko may trabaho ko na ngayon. Ayun, ako wala akong trabaho. Wala kaming tawag. Parang malulugi na yata yung kumpanya namin. Parang uwi tayo ng di oras. Parang uwi tayo ng di oras nito. Ito yung gawin mo, pa-release ka lang. Hanap ka na lang yung ibang trabaho. Oo, sige na lang. Pagka veterano naman, makahanap naman ng trabaho yan. Daming trabaho sa Pilipinas, guys. Magbubungkal tayo ng lupa doon. Ayan. Bungkalin mo na siya. Alaga tayo ng kambing, baka, kalabaw. Ayan. Pag hindi konting trabaho yan. Yan naman kasi ang ginamulatan natin na trabaho mula noon. Kasi yung anak po tayo ng isang magsasaka. Proud to be magsasaka. Yeah. Mag-white ka na ng Falcon. Wala din, mahirap din. Mag-white ka na lang, Falcon. Magbubungkal na ako ng lupa kasi yun naman talagang ating hanap buhay mula nung maliit pa tayo. Ay, sarap yun. Ayun ang gusto ko. Gusto kong hinihintay ko Kuya Falcon. Nakala mo lang. Magtanim ng palay, magtanim ng gulay, mag-alaga ng baka, kanding, kalabaw. Joey, 36, 26. Malapit na yan dumating Kuya Falcon. Ako talaga, uwi talaga ako sa lupang sa aking bansa. Ay, sa lupang sa bansa. Yan, Happy New Year! Doon talaga ako paperme sa lupang sinilangan. Yan, maraming salamat sa Sa aking lupang sinilangan. Ma'am Joey. Sa'yo. Malapit na. Thank you so much. Malapit na yan mangyari. Ayun guys, ang akin lang naman dito na nagasimple, may pinapaaral pa po tayo. May student po tayo. Mahirap minsan pag may student. Wala talagang harang. May harang ka, Maria, kanina? Wala, Kuya. Hindi na ako nag-email, Kuya. Hala. Naka 2 times ako nagpunta, Kuya, pero wala talaga harang.
Nukihan ko yung kanina, ba't wala namang ano? I-open mo ulit. Double check mo kung anong ano niya. Violation niya. Kung dilaw ba o pula. Oh, may harang na nga si Scarlett na teddy bear lang nakalagay. Wala, ano siya, dilaw. Limited. Oh, sabi ko sa'yo eh. Limited. This video is running limited, no ads due to content identified is not suitable for most of it. Remains fully playable and readable. Anong gawin nito? Request rin yun. Wala. Request mo. Try mo. Gawin mo naman. Kasi magbagong taon eh. Request na lang tayo. Bagong taon ay magwagang buhay. Oo, ma'am, ano, wala din harang. Ano, naka-ano ako. Naka-limited ka. Limited. Bakit kayo ganyan? Kuya Falcon. Ito nga. Falcon of the shirt. Mag-araro tayo sa bukid. Tama yan kayo, babes. Yun naman talaga ano natin. Ano Alam mo naman sa talaga ang probinsya buhay ka, natin? pagka may lupa ka, may sinasaka, hindi ka naman magugutom doon. Siyempre, ang mahirap lang naman pag sa probinsya ka, kung mayroon kang pinapaaral. Kasi siyempre, Sa tama wala ako ha. Wala talaga harang. Yan nga, limited Fixed nga ako. account na ako. Nakadilaw. Yan, okay lang yan, guys. At least Salamat sa iyo, Preloud, sa Ma'am Kaka-Blessing. Kanina pa yan eh. Tapos in-open ko. May nag-ano ko itong harang eh. Sino ba yung kanina? Mayroon ng una. Oo. Nagbibigay kasi si Lolo ng mga limited eh. Limited siya. Kasi kagabi pa ito. Ano Dapat yung live. Kasi nga si Lolo, hindi siya kuripot. Kayo lang man ang mga kuripot ng limited edition. Okay. Alam niya naman kasi yung Lolo na ano tayo, faithful tayo. Kaya dapat sabi niya, limitahan muna natin. I-share natin sa iba. Yung ads. Diba? Ayun, magtanim ako ng kangkong. Yan, sabi yung kajibet. Kangkong, sir. Tanim kami ng kangkong yan. Hindi Hindi naman konti lang na tinatanim yun. ng kangkong. Madali lang naman ni tanim ang kangkong ah. Hindi na nga tinatanim yung kangkong. Kusa na yan doon. Kusa na yan sa palayan. Pagtanggal na. Tanggal ng palay, nandun ang kangkong eh. Yung native yun, yung tinatanim, yung ano yun, yung... Yung kasi sa amin, pag in-harvest mo, puputulin. sa amin kasi kuya, nandun na yan sa palayan eh. Tapos sa Saba, doon sa ilalim, sa pinakababa ng balon namin, ay dami doon. Go ba na sa saktarana? Magtanim ako ng, ayun, 7 million viewers in the house, mag-ilaw shoutout ulit sa inyo dyan, guys. Gusto ko, ang pinakagusto ko. May harang ako. Ba't ganun? Saan may harang? Saan ka nagulat, Kuya Palpon? Ikaw nakarangan mismo. Si Aya ko, harang. Si Aya harang. Ayan. May naharang Lahat may harang iba. Mrs. Check ko nga ulit. I-check ko yan ulit, guys. Check ko nga yung ulit na isa. Pasok ako ulit na isa kung ako. Your channel. Nakikita ko kasi yun eh. Ni-review ko kasi. Limited pa. Limited lang. Sa mga iba lang. Oo. So, yung palagi na nalapit na punta ba? Ito kasi hindi pa ito napasok sa'yo. Tingnan ko po. Ito ay may harang sa'yo. Wala pa na ba? Sa premiere ko yan, guys. Ito ko yung premiere niya. Ayaw. Go to channel. Go to... Ano na ako?
Kain muna ako saglit. Kain tayo? Ngayon guys, palablab naman ang premiere ni Ma'am Aya. Ni Ma'am Zam. Siyan, ang nag-iisang may bahay ni Lods Manap. Happy New Year! Ayan, Happy New Year din sa inyo dyan guys. Maraming salamat. Ayan. 8 million viewers in the house. Magalaw shoutout ulit sa inyo. Ito yung DJ Falcon ng 99.5 Bisaya Station. Basta Radyo Bombo. Ayan, Miguel Out, shoutout ulit yan sa lahat ng mga OFW. Mapalan base man yan o Z-base, Miguel Out, shoutout po sa inyo. Ayan, isang mapagpalang bagong taon po sa ating lahat. Ayan guys, may nakapin pa ako dyan sa taas. Patamsakan naman natin ng pin ng premiere ni Ma'am Aya. Yun, tusok-tusok naman. Kasi kagabi nagpaputok na kayo guys. Tamsakan nyo naman ngayon yung nakapin dyan sa taas. Ayan, shoutout dyan sa Team Maliw Maliw. Ayan, Team Good Vibes, Marley Nation. Miguel Out, shoutout ulit sa inyo. Ayan, happy birthday ulit sa ating kaibigan na pinaka-supportive. Sana naway marami ka pang matamsakan o maakyatan na ba live stream. Ayusin mo yung mga intro mo, Kuya Falcon, kay makaresback yan. Nakamali. Sorry guys. Diyan na kayo. Naman ako. Tamsakan at saka makyatan na live. Ang ganda-ganda pa naman ng pagka-DJ mo. Napaka-bagay-bagay mo talagang mag-DJ. Go, Kuya Falcon. Ang ganda mo. Ay, Manet, tingnan masabi kayo na happy birthday sa ating kaibigan na si Lods Manap. Ay, Naway maraming salamat at maakyatan ng mga live stream. Maraming salamat sa may mama niya. May mama na sana sa daiya. Opo. Ayan na. Sabi ko sa'yo eh. Maglagay kayo mo wristband. Parang parehas na yun. Ganon din kagabi. Sabi niya, mahina yung signal ko ha. Wristband kasi. Ayan kagabi guys, pasensya na kayo guys. Huwag magsimula kasi wristband talaga ito. Dami akong kinain kagabi. May panghimagas pa naman eh. Kayo. Diba? Sa bagay, paano ka naman hindi ma-love sa ganun? Ang ganda kaya niya. Aba. Ayan. Lugos ka ngayon. Ayan ang sinasabi ko sa'yo. Pag mamorma pa naman, ay nako. Ay wow. Lalaway talaga. Folks, parang mahimik ka muna, Lods Manap. Mag-shoutout mo na ako. Ayan. Ngayon, shoutout sa 6 million viewers sa baba. Shoutout ka muna. Pag kayo maingay dyan, mag-DJ muna ako. Tingnan muna kayo mga DJ dyan. Okay, i-shoutout muna siya. Si Alex Chalik. Ayan, shoutout sa mga ano dyan, sa mga hali-hali natin dyan sa bansang Pilipinas. Yan, mga hali. Alam niyo mga hali-hali. Parang nasa Kuwait naman yun eh. Ano yun? Ayan, shoutout dyan sa lahat ng mga OFW, mapalandays man yan o Zebis. Miguel Out, shoutout ulit sa inyo. Shoutout mo na si Juan. Kayong tunay na May bayani. laging inaano ka nun, Juan. Ayan. Yan guys, may nakapin po ako sa taas dyan. Patamsakan naman natin yung premiere ni Ma'am Aya. Ang nag-iisang babae sa puso ni Lods Manap. Maria, ang magandang bilin mo pala, Osmo. Tulad ng kay Mariano, maliit lang. Ano yun? Mahal yung Osmo. Osmo, Ano yun? parang camera lang siya. Tapos, Mahal yun. may malit na makikita ka doon na ano, kung saan mo itutok yung gano'n. Malit lang yun. Sige. Pero medyo... Pag napunta ko kuya ng ano, O di pag kaya, napunta ko ng, ang tawag dito, pag napunta ko ng Excite, doon ako nabili. Mahal siguro yun. yung, Kapalit na ako ng yung Osmo, wala kang makikita sa Excite. Pati yung bumili ko dati sa Excite, Yan guys, sa 6 million viewers natin. Guys, patamsakan yung naman natin yung premiere ni 23 Ma'am. dinar, yung tripod, Ma'am Zamra. wala kang makikita doon yung tripod. Eh, paano mo mahanap yun? Mahal kasi yung tripod niya. So, Lods Manap. Mahal yung tripod. Yung mura pa yung tripod ko. Bili mo na, Maria. Akin na. Mura pa yan. Itong libo po yan. Okay na.
Sa Philippine money. 23 ang pagkuha ko, mura lang naman yan. Ayan, Miguel Love, shoutout ulit. Daan mo Relax dito. Nelson, maraming salamat kay Ma'am Blazy pala. Yung Team Good Dito, Vibes, Team bro. Mali Mali, Miguel Dili, shoutout, ma. Ma'am Rachel, KJ Babe, Ma'am Sarah, Ma'am Ruby, Ma'am Paisa, Ma'am Maganda kayo Scarlett. pang vlog. Kasi Ma'am, hindi siya Kaya magalaw. nga, bilhan mo ko. Ma'am Blazy, Ito Relax na yung Nelson, kunin mo Let's yung Forever sa akin Mine, na Let's Zardi, Let's yung ano, Francisco, yung Let's binili Forever, ko. Let's Dongozi. Ako na lang maghanap. At sa kay Ma'am Madali Carmen, kasi Ma'am ako Nelda, maghanap. Happy New Year. Kay Ma'am Zamra. Kung gusto Maraming mo, salamat kung sa inyo. hindi naman, Oo, kuya. Magkano yan? Mura lang po 23 yan. din na yung pagbili ko. Nako, Ah, Mura pa 23 yan. hindi na lang sa akin yung 23 dinar ang mahal. Mura pa yan. Mahal. Mura pa. May Mura lang nakita pa yun, nga akong more than 50. Bili mo na, Maria. Rich kid ka naman. hindi New naman Year sa ulit. rich kid yun. Yun ang pinakamura kuya eh. Yan Oo ang nga, pinaka- yun ang pinakamura. Yung Bakit mga, guys? yung Sila mga mo sa akin. tripod na ano. Yung aking biit ay mura lang po ito. Ayan. Pero ang maganda yung kanyang tunog, di ba? Meron na ako niyan, hindi ko naman magamit. Gamitin mo yan, Maria. Kasi mas maganda din yan kahit pa paano medyo may confidence ka sa inyong sarili. O, di ba? Walang walang space, wala siyang ano, magagamit ko din yung pag-uwi. Lahat yan i-prepare. Ayun. Maglagay ka ng Preparasyon. space. Sa akin wala namang space ito. Pero nilagay ko lang sa gilid. Ilagay ko rin siya. Oo nga. May Wala. ano, dikit mo. Wala namang naninita sa'yo kuya. Kung ano yan, nilagay mo dyan sa gilid. Ah, wala? Dalawa naman kami dito ni Walid. Kaya, ako makita ng amo ko yan, sabihin niyan, Maria, ano yan? Hindi, pwede ka naman gumamit ng headphone. Headphone lang. Ang magandang Hawakan mo lang yung headphone, microphone. ang magandang Hawakan mo ano, lang yung microphone. Yung microphone niya, hawakan mo lang. May microphone na hinahawakan. Pwede mo tanggalin na lang. Pag ano tago mo. Huwag mo lagyan ng stand ng tulad nito kasi pag lagyan mo ng stand, wala ka space na lagyan. Babalik ko na Ayan, ulit guys, sa karton yun. Yan, may nakapin po ako dyan, bahay ni Ma'am Samra. Patamsakan naman natin guys, supportive yan. Yung asawa ng ating kaibigan na may birthday ngayon. Taylor's Man of the Ayan, make you smile, make you smile. At ano kay Ma'am Richelle, ang ating DJ ng Kuwait 88.9 station. Magalang shoutout po sa iyo. Saan ka ngayon, Ma'am Richelle? Maraming salamat sa pag-member mo dyan. Maraming salamat sa pag-share ng iyong blessings sa year 2022. Like a virgin, Yan, mga like a virgin dyan. like Shoutout sa inyo. the Kagabi. Marami na naman sumabog kagabi. Ayan, like a virgin. Huwag mo na pakialaman sila, kuya. Hayaan mo na silang sumabo. Kaya may pasasabugan. Ay, talaga naman. Ang isipin mo kung paano mo rin pasasabugin yung sayo at kung kailan ba yan i-reveal. Yun yun. Maria, kung makanta ako, huwag kang magulo dyan. Nabasa ko sa kanta niya ni Madonna. Ayan, like a virgin. Yan, when you happy. Para lang mga virgin. Hindi ma-i-reveal. Sa mga lahat ng HDs na hindi ma-reveal. Ayan. Ayan, shoutout sa aking mga kamag-anak din sa Pilipinas. Alam ko guys, alam ko nanonood din kayo. Ayan. Maraming salamat sa pag-support. Okay, so. Ano talaga yan? Di ba, Maria? Ano talaga? Support lang. Support po tayo pag kailangan. Para pamigay natin yung mga support natin. Oh. Agree po kayo. Yung anak ni Maria natakot. Sabi niya, thumbs down niya. Sinabi namin, sige, thumbs down mo. Thumbs down namin lahat. Hindi na siya nag-comment. Natakot sa thumbs down yung bahay ni mama niya.
Takot guys. Support na po tayo, guys. Support na po tayo. Takot yan. Lagyan nyo ng thumbs down. Supported niya ang mga anak ko. Tingnan lang. Ayan, lahat ng mga anak natin na supportive, may shoutout po sa inyo. Ayan. Yan, pag wala pa kayong mga anak, maggawa na kayo, magpaputok na kayo dyan. Sige kayo. Sige. Maghabol po kayo sa 2022. Ayan, para... Kawawa naman yung walang mga anak. Hindi niya talaga natikman ang sarap na sinasawag ng mama, papa. Ay, oo. Tapos din harang. Ay, may harang ako. Buti pa si Ma'am Aya. May paharang siya. Ay, maraming salamat sa Ma'am Aya. Ayan. Diba? Ayan, 4 million viewers in last yun, guys. May nakapin po ako ng premiere dyan ni Ma'am Aya. Tapos pinutin nyo lang yung guys. Pakilala nyo po kung sino si Ma'am Aya. Siya po si Ma'am Aya. O, diba, Ma'am Aya? Wow. Ayan, shoutout ulit sa ating birthday boy. Hanggang hindi matapos yung hapon, babatiin po natin siya ng happy birthday. Wala pa nga ako nagagawang greetings dyan. Ayan, wala pa na kayo siyang nagagawang greetings. Ayan, magawa na kayo ng greetings ninyo, guys, para i-upload ng ating Commander-in-Chief, sa Team Maliw-Maliw. Kilala niyo ba yung ating Commander-in-Chief? Tapos si Ma'am Rachel Evangelista. Lagi na pang nagkikingi ng video. Lagi na pang nagkikingi ng video. 28.9 quiet station. Ayan ang nanghingi siya ng video, guys. May nisin na akong video doon. Abangan niyo po yung aking greetings kay Lodge Manap Dulang. Isa pong makapagbalibag damdamin po ang aking binigay na mga payo sa kanila. At kaya po yung matutuwa doon. Pinarinig niyo po yung mga balibag damdamin na mga balibag damdamin. Ayan, may ganun shoutout sa Las Dairy Milkshake. Yan ba, Pretty Girl Charlotte Vlog? Yung shoutout po kay Pretty Girl Charlotte. Yan, shoutout doon sa'yo, Pretty Girl Charlotte. Sabi niya, Dairy Milky Shake. Shoutout sa'yo, Las Jen. Ayan guys, yung mga binigyan ni Ma'am Rachel ng mga info. Ay, wala pala. Greetings niya kay Kuya Manap. Ako wala pa ako nalagagawa. Walang greetings. Kala ko mayroon. Huwag na kayo mag-explain ng panahon dyan. Huwag na kayo. Ako Kuya Manap, huwag mo na ako pilitin Kuya Manap ha. Baka iba masabi ko Kuya. Baka masabi mo pa yung taga-daiya. Oo. Huwag na kayo mag-greets, guys. Dito na kayo mag-greet. Ma'am, wala namang pinapaikot si Ma'am, si Ma'am Rachel. Hiya ko binati ko na si Luz Manap. Ulit, go? Ayun, guys. Maraming salamat ulit sa inyo. Ako'y magtatrabaho na. Hanap buhay po muna kami. Para yung kumpanya namin hindi siya magsara. Hirap guys, pag walang trabaho, baka magsara yung kumpanya. Kawawa naman yung natin. Pang sahod. Pag walang kita, walang sweldo. Wala Walid, go? Go. Walid. Walid, say hi. Maria, show kita. Hello, Walid. How are you, Walid? Hello, Walid. Yun, wakalap, hello Walid. Hello, Walid. Yun, kanta ka na, Lods. Alam, Lods Jens, mag-end na po ako kasi mag-alis na po kami. Ayan, maraming salamat sa iyo, Lods Manap. Ayun, sa inyo dyan sa 5 million viewers na house. Maraming salamat sa inyo. Thank you so much sa pagsama sa akin, guys. Thank you. Happy New Year sa lahat. God bless po. Keep safe sa lahat. Ako'y mag-end na po. Magbagsakan na kayo si Walid. 15 minutes na lang para mag-alas, mag 3 hours. Yun guys, si Mr. Walid, ang pogi kong kaibigan. Diba, gwapo siya. Hello, Miss Walid. Hello, Mr. Walid. How are you? Can you please talk to me? Hello. I'm fine. How about you? How are you?
Yes, I'm fine. I said I'm fine. How about you? Wala da surante, wala sura. Uwin, ana sura? Piminak pisura. Ana pisura, pi gidam. Syufiha gidam fi mujud. Ka gidamu fi mujud. Syufiha. Nanti syuf. Win ma fi mo. Win sura here, Mr. Nestor. Win. موجود صورة هو. Win hiya sura. Sawi sab mal Alcohol. channel malana an siya ninti syuf. Wait. Okay lang syuf. Ayun. Ayun guys, maraming salamat ulit sa inyo. Alis na po kami ni Mr. Walid. Maraming salamat sa iyo, Lodge Manap. Maria Lodge James, maraming salamat. Happy New Year ulit sa inyo sa year 2023. Ayun, di ba? Ayan, Kuya Lodge. Nelson, Miguel shoutout kay Kuya Lodge. Ma'am Blazy, Miguel shoutout. Sa lahat po, maraming salamat. Thank you so much. Na Maria, Ayun asan na ba si mag-live. Nelson? Hindi ba, Bye. kung hindi, mag-live ka na rin, Maria. Ayun na lang mag-mag. Umayos ka kuya. Bakit? Yung oras na to ay hindi pwede para sa akin. Alam mo yan. O sino mag-live? Ikaw, si Kuya Nelson. Asan ba si Nelson? Wala nga eh. Andiyan sa baba. Minsan? Tapos iniwan tayo ng dalawa na hindi nag-end? Hindi pa nang entry ang Nilda.